Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandang araw po sa inyo lahat. At ngayong araw po ay gusto ko lang i sa inyo ang isa sa mga nabasa ko dito sa hadith ni Imam Bukhari. Na kung saan ito ang hadith ni Aisha radhiyallahu anha na kaniyang ikwento o ikinuwento ang isang babaeng maitim na kung saan sinabi ni Aisha radiyallahu anha na mayroong isang babae na maitim na babae siya isang alipin at siya ay pinalaya ng nagmamayari sa kanya ito ay sa lugar ng mga Arabo na malapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o may kalapitan sa lugar na Madina at siya ay pinalaya ng nagmamayari sa kanya at siya ay nanatili sa kanila. Dahil siya ay pinalaya nila, kaya siya ay nagbibigay ng serbisyo sa kanila dahil siya ay pinalaya ng nagmamayari sa kanila. Ngunit isang araw, ay merong isang napakaliit na bata o sanggol na bata, maliit, at pagkatapos ay ito ay nakakumot o may takip na pulang tela. At Subhanallah, mayroong dumaan na isang ibon at agad itong kinuha. At lumipad ang ibon na ito, daladalan niya. Sa pamagitan ng kanyang paa, ay kinuha niya o dinalan niya ang sanggol na ito sa pag-akala na ito ay karni. Itong ibon na ito, malaking ibon, ay inakala niya na ang batang maliit na ito ay isang ah, tinatawag na karni uh, karne na gusto niyang kainin. Noong nawala itong bata at dumating ang, o napansin ng mga tao na nawala ang bata na yun na maliit na bata o sanggol, ay pinagbintangan nila itong babae na ito, na maitim na babae. Hanggang sa sinabi nila na baka ikaw ang kumuha o meron kang ginawa sa kanya, hanggang sa kinapkapan siya, hanggang sa nabagit pa sa hadith na tining tining pa nila ang kanyang maselang bahagi ng katawan. Subhanallah. Ito ay tinatawag na kabilang sa hindi pagiging makatarungan. Una-una, pinagbintangan siya ng walang sapat na dahilan at uh, pati uh, ang kanyang katawan. Uh, kinapkapan siya at tinignan din ang kanyang maselang bahagi ng katawan dahil sa pag-akala nila na baka siya ang kumuha at may ginawa siyang masama doon sa bata. Doon, sa, pa, sa sitwasyon na ito, nabagit sa mga riwaya na siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero paalala, sa mga panahon na ito, ang babaeng ito na maitim na babae, ay hindi siya Muslim sa mga panahon na ito. Ngunit, ang Allah subhanahu wa ta'ala, gaya na nabanggit sa mga riwaya sa hadith, na kapag ang isang tao ay siya ay inaapi, ay kahit siya ay hindi Muslim, ay tinatanggap ni Allah ang kanyang panalangin. Kabilang yan sa mga uh, katanggap-tanggap ang kanilang panalangin. Siya ay nanalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dahil yung ibon na ito, ay kadalasan kapag nakita niya na wala siyang makukuha doon, na pakinabang sa isang bagay, iiwan niya. Pero dahil sa panalangin niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang ibon na ito ay kinuha niya muli itong tinatawag na maliit na sanggol, yung bata. At pagkatapos ay itinapon niya mismo, Ibinaba niya mismo kung saan nandoon yung babae na ito kasama ng mga uh, tao doon sa kanilang lugar. Pagkatapos ay kaniyang sinabi na yan ba yung uh, e, e, pinagbibintang niyo sa akin na kinuha ko. Subhanallah. At wala silang nasabi. At pagkatapos ay siya ay naghijra. Siya ay lumikas sa lugar mula sa lugar na ito papunta sa Madina sa lugar ni propeta sallallahu alaihi wasallam at pagkatapos tinanggap niya ang Islam at pagkatapos ay tinanggap niya ang Islam at kabilang sa kanyang sinasabi ay wayaumal wishahi min aaji bi rabbina ala innahu min baldatil kufri anjani dito ay kabilang ito sa sinabi ng babae na ito na hindi niya makalimutan itong pangyayari na ito na kung saan ito yung naging dahilan ng pagtanggap niya ng relihiyong Islam. Dito sa hadith na ito ay napakaraming aral na mapupulot dito kaya gusto kong ishare sa inyo. Dahil nung binabasa ko ito, narinig ko yung paliwanag niya ay talagang mashallah uh, nakita ko yung uh, mga aral na mapupulot dito na dapat ay ishare natin insya Allah upang uh, maisabuhay natin. Unang-una, ay ang panalangin ng isang tao na siya ay inaapi ay tinatanggap ni Allah. Kabilang sa nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na tatlong panalangin tatlong panalangin na ito ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala marami na bagit na hadith kabilang dito unang-una -una ay yung inaapi yung inaapi na ito ay katanggap-tanggap ang kanyang panalangin. Walang harang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Diretso ang kanyang panalangin. Pangalawa, ang panalangin ng magulang sa kanyang anak. Pangatlo, ang panalangin ng tinatawag na naglalakbay. Sa ibang halit naman, ay ang panalangin ng nag-aayuno habang hindi pa siya kumakain ng iftar. Ang panalangin ng tinatawag na uh, matapat, uh, makatarungan na imam pinuno at Pangatlo ay ang panalangin ng inaapi. So dito ay paalala po na uh, sa lahat po ng pagkakataon ay iwasan natin na mayroon tayong maapi na isang tao. Kahit sino man yan dahil ito ay napakadelikado. Dahil kapag siya'y nanalangin kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabanggit sa hadith na wala itong harang Diretso kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala At ito ay tatanggapin ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala Napakarami po Na mga nangyari na ganito Katulad ng isa sa mga narinig ko sa uh, Kwento ng uh, Isa sa mga kapatid natin Merong isang tao Na siya'y nagbebenta ng sidewalk, sidewalk niya At Uh, mga prutas ang kanyang mga paninda Biglang dumating sa kanya Yung kumbaga sa atin ay MMDA O ano bang uh, mga nagtatrabaho sa gobyerno At hindi lang niya uh, sinabihan ang tao na ito Kanyang pinagsisira, pinagtatapon, inapakan Ang mga paninda ng tao na ito Subhanallah Sa ganitong sitwasyon Ay walang magagawa ang tao na ito Kundi humarap sa langit at siya ay magdua kay Allah Subhanahu wa ta'ala Dahil wala siyang kakayahan ito yung hanap buhay niya, binubuhay niya dito yung kanyang mga pamilya, uh, hindi siya nagnanakaw, kung di nagsisikap siya na buhay ng kanyang pamilya sa legal na pamahalal na pamamaraan. Pero ang taong ito, dapat ay nagpa nagpayo lang siya na bawal magtinda rito, uh, umalis ka dito, maaaring ganun. Pero ang ginawa niya, hindi siya nakoteto doon, kundi sinira niya yung mga, mga paninda, pinag-apakan niya, hanggang sa naiyak yung taong na ito. At, Subhanallah, nanalangin yung tinatawag na tao na ito. At pagkatapos ay, subhanallah, dumaan ang ilang buwan, nagkaroon ng paralyze yung tao na yun na sumipa sa mga paninda. At lahat, halos lahat ng pinuntahan ng mga doktor, sinabi nila na napakahirap itong gamutin. na paralyze ang tao na ito. Ngunit, naisip niya Tinatanong siya ng kanyang mga kapatid, kanyang mga kaibigan, anong nangyari? Bakit ka nag nagkaganyan na ikaw naman ay malusog? Bakit ka nagkaganyan? Hanggang sa sinabi niya ng isa sa mga kapatid niya na baka mayroon kang naapi na tao at naalala niya yung tao na ito. Kaya siya ay uh, tinatawag na inutusan niya itong kapatid niya na pumunta doon. sa lalaki na yun hinanap niya kung saan yung lalaki na yun na inapin niya at pagkatapos ay nahanap niya at kanyang ikinuwento itong nangyari at sinabi niya na patawarin mo siya dahil ngayon ay siya ay na-paralyze ang kanyang buong katawan at patawarin mo siya. At subhanallah, ang tao na ito ay kanyang sinabi na lah, hindi ako magpapatawad. Subhanallah, hindi natin masisi ang tao misan dahil sa sakit na naramdaman niya doon sa sitwasyon na yun. Uh, kahit sa Islam, ang turo sa Islam ay hanggat maaari, kung kaya natin, ay magpatawad tayo. Pero dahil sa uh, tao na ito, masyado siyang nasaktan doon sa ginawa nung uh, nagtapon, nagsumipa sa kanya mga paninda, nagsalita ng masama sa kanya, wala siyang magawa, kundi umarap kay Allah, ay tinanggap ang kanyang panalangin. Kaya ang tao na yun na umapi sa kanya, ay naparalyze ang kanyang katawan. Kahit sino man yan, iwasan natin na mangapi. Wallahi al-adhim. Napakarami mga kwento. Mang agaw ng lupa. Ha? Ah, ah, mga bahay. O ano bang klase na tinatawag na pang-aapi. Apihin mo siya na siraan mo siya ah, para mas matanggal sa trabaho. O ano bang klase ng pang-aapi. Yan ay wag na wag nating gawin. Dahil kapag ang isang tao na nalangin kay Allah, wala itong tinatawag na harang diretsyo kay Allah. Kaya iwasan natin ang bagay niyan. Pangalawa ay yung magulang. At marami po, iwasan natin yung magulang na manalangin sa kanyang anak ng masama. Kaya marami na nagsasabi na uh, mayroong nangyari masama sa anak niya dahil mismo yun sa kaniya mismo sa kanyang panalangin. Nakagawa ng pagkakasala o pagkakamali ang anak niya. Siya ay nagbumura, siya ay nagduduan ng masama sa anak niya. Kaya ito ay maaaring tinanggap niya Allah. Kaya iwasan natin sa mga magulang Iwasan natin na manalangin na masama. Kundi, manalangin tayo ng kabutihan sa kanila. Gabayan ka ni Allah. Ha? Maging matwid ka. Ano pang mga doa na kabutihan sa ating anak? Iwasan natin. Marami pong nangyari na ganyan. At nung mga nakaraang hajj na, uh, ilang years na hajj na yun, nakasama ko ang isa sa mga kilala dito sa Saudi Arabia. Isang lalaki na si Bani Amah na nakaparalyze ang buong katawan niya. Siya ay bumisita sa aming ano, sa aming tent at nakilala ko siya, nakita ko siya doon, ang tanging nagagalaw lang niya yung dila niya. Nakakapagsalita siya, buong katawan niya hindi. At sabi niya nung kabataan niya, uh, siya ay nagpapayo sa pagsunod sa magulang, uh, pagiging mabuti sa magulang at uh, ganun din yung tinatawag na pagpapayo sa magulang na huwag man na masama sa kanyang anak. Itong lalaking ito, itong bata na ito, na ito pangalawang kwento natin. Uh, siya nag-aaral at uh, bulakbol sa kaniyang pag-aaral, siya ay nag i -skip sa kaniyang pag-aaral at pagkatapos ay nalaman ng kaniyang tatay. Uh, siya rin ay puput uh, lumalabas kasama ng mga bata na Negrillo at uh, puro sakit ng ulo dala niya. Pero ang kaniyang tatay hindi niya natiis itong pangyayari at siya ay nanalangin sa kanya na masamang sabi na uh, sana ay maparalyze ka. Ha? Sana ay ma ka. At sabi na isang araw, itong si Bani Ma, kinukwento na ito, ay kami pumunta sa isang uh, istiraha o yung rest house. Merong, isang, merong swimming pool. At nung ako'y uh, lumangoy, tumalon, halos 10 minutes, 5 to 10 minutes, ay hindi ako nakaahon doon. Hanggang sa pinuntahan ako ng mga kapat-mga kaibigan niya at doon, dinala, dinala siya sa ospital at ang buong katawan niya ay na-paralyze. Subhanallah. Kaya po, payo sa bawat magulang na huwag tayong manalangin ng masama sa ating mga anak. Kundi manalangin tayo ng mabuti sa kanila. Uh, gabayan ka ni Allah at iba pang mga mabuting mga mga uh, panalangin. Allahu alam kung tama, narinig ko na kwento ito, na kabilang sa dahilan na si Abd, uh, Sheikh Abdurrahman As-Sudais, ang imam ng haram sa Makkah ay Kapag siya ay nakakagawa ng pagkakamali nung kabataan niya. Naikuwento ito sa isang uh, ano na hindi ko hindi ko uh, ano o hindi ko nakakamali ay sa isang uh, interview sa kanya. Na kabilang sa sinabi niya ay dahil sa panalangin ng aking ina sa akin. Pag siya daw ay nagkakamali ay sinasabi ng kanyang ina na nawa ay maging imam ka ng haram. Allahu Akbar kaya siya ay naging imam ng haram. Kabilang ito sa katanggap na panala, katanggap tanggap na panalangin ng ating mga magulang. Ang panalangin ng magulang ay napaka ah, halaga at ito ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang anak. Kaya huwag tayong manalangin na masama sa ating mga ah, mga anak. Huwag tayong manalangin na masama sa kanila. Ganun din yung naglalakbay kasama yan sa katanggap-tanggap ang kanyang panalangin. Kabilang sa mapupulot natin na aral sa hadith na ito na naikwento ni Aisha radiyallahu an ay Minsan, mayroon tayong mga pagsubok sa buhay, ngunit ito ay dahilan ng mas mainam na biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Minsan, eh, nabanggit sa Quran na sinabi ni Allah, Asa an takrahu shay'a wa huwa khairul lakum. May mga bagay na kakamuhian niyo ang mga bagay na ito, pero ito pala yung makakabuti sa inyo. Allahu Akbar. Halimbawa, nangarap tayo na makakuha ng kurso na ganito pero hindi tayo pinalad, hindi natin naabot. Mayroon tayong ibang nakuha na kurso. Alhamdulillah, magpasalamat tayo kay Allah. Bakit? Dahil ito ay makakabuti sa atin. Alam ni Allah kung ano makakabuti sa atin. Marami. Halimbawa, gumasos ang isang tao, gusto niya na uh, tinatawag na manalo sa pagiging or Halimbawa, hindi siya nanalo. Gumasos siya ng malaki magpasalamat ka kay Allah bakit hindi makakabuti sa iyo yan marami nagmayor uh, namatay o na disgrasya ang kanyang mga pamilya nagkawatak kotak sila o anumang mga maraming ganyan so dito makikita natin pati sa pag-asawa halimbawa ikaw ang tao subukan ni Allah meron siyang uh, babae na gusto naman siya pero hindi siya natanggap tanggap uh, magpasalamat tayo kay Allah dahil ma ang maaring Allah meron siyang ibibigay sa atin na mas mabuti kaya tayo magpasalamat kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kabilang sa mga ah, Kwentong ito Yung nangyari sa babae Na dahil sa ah, Pang-aapis sa kanya Siyempre sa panahon na yun Na napakalungkot niya Doon sa panahon na kung saan Siya ay pinagbintangan At hindi lang Doon sa pinagbintangan siya Doon sa bata Kundi pinagbintangan siya Na baka may ginawa siyang masama Doon sa bata nawala wala siyang ginagawang masama doon ay talagang napakalungkot niya at ito'y pagsubok sa kanya pero ito pala yung magiging daan niya para tanggapin ang relihiyong Islam pinakadakilang biyaya na binigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala at itong ang sinabi niya na palaging binabanggit niya na uh, mula sa tinatawag na lugar na hindi Muslim ay napunta siya sa lugar ng mga Muslim kung saan nandoon si Propeta s.a.w. pinakadakilang biyaya makilala mo ang relihiyong Islam maraming mga tao Alhamdulillah, Uh, sinubukan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang pamilya. Nakilala nila ang relihiyong Islam kaya naging mabuti ang kanilang pamumuhay. Merong naikwento sa akin na dalawang engineer na mag-asawa. Noong nag-Muslim sila, ay pinaalis sila sa isang company na pagmamayari ng isa sa mga sekta sa Pilipinas. Sila ay umalis at muling uh, tinatawag na naghanap buhay hanggang sa sila ay naging pulis. Dalawa silang naging pulis. Alhamdulillah. Marami po. Kabilang dyan si kapatid na Robin Abdul Aziz, Robin Padilla. Siya ay nakulong. Subhanallah. Pagsubok ito sa kanya. Pero itong pagkakakulong niya ng ilang taon, magiging dahilan ng pagtanggap niya ng relihing Islam. Naging mabuting tatay siya at naging mabuti ang kanyang pamumuhay. Alhamdulillah. Naway patuloy siyang gabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwid na landas. Kabilang din sa ano, isang araw, Ah, uh, meron na akong napuntahan, tinawagan ako ng isang kapatid sa isang kulungan. Uh, napunta ako doon tapos merong isang Pilipino na kung saan ang Pilipino na ito ay siya ay isang balik-Islam. Ang kanya'ng sinabi sa akin ay subhanallah, ustad. Noong nagshahad ako ay binuks, uh, binuksan sa akin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ang mga ibang mga biyaya. Pero ako ay uh, tinatawag na uh, na fitnah. Na yung tinatawag na uh, Hindi ko trola ang sarili. Dahil doon, nagkaroon siya ng kaibigan at yung coffee shop na ito, hati sila. Ang usapan nila, ikaw hawak ng coffee shop, hati hati tayo sa tinatawag na kita doon. Pero subhanallah dahil sa siya ay kumita ng pera na marami, nakalimutan niya ang Islamic Center, hindi na siya nagsasala, naging kaibigan niya ay puro mga lakwatsero, puro sila pupunta ng mga lugar na mga, mga hindi Muslim, tapos nagsimula na siya bumalik ng pag-inom ng alak, yung mga kaibigan nila wala na, doon na siya napunta sa mga kaibigan na hindi nila alam ang bahay ni Allah, at hanggang sa dumating yung panahon na itong Uh, nagmama, uh, tinatawag ng na nagmamayari ng coffee shop ay siya ay tinatawag na sinubukan uh, sinubukan niya at pagkatapos ay uh, kanyang sinabi na uh, ninakaw daw niya yung pera ng ganito, ng ganon hanggang sa ipinakulong niya ang tao na ito nakita kami doon sa isang kulungan dito sa Arabia, sa lugar na Taif kasi kami ay sa lugar na Taif ngayon at kinukwento niya sa akin sabi niya Siguro sabi niya ito ay biyaya sa akin ni Allah. Doon pa niya na realize na bumalik ako kay Allah dahil na na ako. Hindi lang naligaw na ako, nakalimutan niya pati ang Juma'ah hindi na siya nagsasala, uh, nag-inom na ng alak, uh, puro barkada niya, puro ano, hindi na mga Muslim. So doon ay napagtanto niya nung siya ay nakulong pa. Sabi niya, ako'y mangangako kay Allah na ako'y magbabalik loob. At uh, ito ay paalala sa akin, sabi niya, dahil ang, ang mundong ito, subhanallah, ay uh, pagsubok sa isang tao. Kaya dapat gamitin ng isang tao sa kabutihan. Kaya isa sa ano natin dito ay kapag may mga misa, may mga pagsubok tayo sa buhay, ay uh, tayo ay magtiis at magduah kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah, وَمَا يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ Sino man ang tunay na magtiwala kay Allah, ay sapat na sa kanya si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag katunay totoo ang tao kay Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nanalangin mula sa kanyang puso, tatanggapin ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. At darating sa iyo ang kabutihan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kabilang din sa aral na mapupulot natin dito, uh, itong babaeng ito ay naglagay siya ng kanyang tinatawag na uh, parang tent doon sa masjid ng mga kababaihan sa masjid ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na dahil sa kanyang uh, dahil siya isang mahirap at walang pamilya sa uh, Madina ay doon siya nanirahan doon sa uh, ito ay pinapahintulutan uh, kung mayroong uh, kaligtasan na ang isang babae na manatili sa masjid kung wala siyang matirahan doon kabilang yan sa rules hukm na makikita uh, natin na aral mula sa hadith na ito ni Aisha radiyallahu anha. So dito po napakarami pong aral mula sa hadith na ito. Ah, uh, na gusto ko po na, na ma, ma share sa inyo dahil uh, maging ako talagang namang ha ako dito sa hadith uh, nawa uh, lahat tayo ay makapulot ng aral mula sa hadith na ito at ito ay maisabuhay natin. Kabilang diyan unang-una yung dua, pagtitiwala kay Allah, yung iwasan natin anumang klasing pang-aapi, yung panalangin natin sa ating mga anak na mabuti panalangin umiwas tayo sa masamang panalangin sa ating mga anak yung uh, tinatawag na mga pagsubok sa atin ay tayo ay magtiis at uh, tayo manalangin kay Allah dahil tunay na maraming mga pagsubok sa atin kapag tayo ay mananampalataya na ito ay maaring maging dahilan ng mas marami pang biyaya mula kay Allah subhanahu wa taala hanggang sa muli ako po ay nagpapasalamat sa inyo lahat at nawa gatipala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muli ako bumabati sa inyo ng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salahat po nang bumati sa inyo ng assalamualaikum wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.